buddy. Hey! Shout! Yan mga buddy, napakadumi na ng aking unit. So ngayon lilinisin ko siya. Pinali ko na buddy. Yan mga buddy, napakadumi na. Baka magalit si boss.
siya mga kapatid. Para naman hindi ako mapagalitan ni Majid. So kuha muna ako ng walis mga kapatid. Sige po. Nalinis na likuran. Naman tayo sa bubungan. Ng unit. So, mga kapatid. Alright. Pwede na din gamitin. So, okay na mga kabady. Malinis na. Sarap. Bang bang bang.
unahan naman ang aking lilinisin mga kabady. Ayan na. Pakarawas ko na lang to para kabili na. Ayan, mukhang truck na ulit siya. Palubat na ang aking GoPro. Pina-charge. So ayun mga kabady, sa loob naman, sa loob napakarami na ng truck na ito. Grabe, ayan ang kalat oh. Grabe, tagal kong di nagamit kasi nito. Kalat, pati dito napakakalat. So ito okay lang, hindi ko nalilinisin itong kalat na ito. Okay na yan, hindi ko nalilinisin pag ganyan ang kalat ng truck. Yeah. Alright, alala ko lang. Ay, hindi na nalilinisin yan. So okay na. Bali na, mission accomplished. So, ako bilis ng truck. Right. Napakarwas ko na lang. Dito na lang aking vlog. Shoutout sa inyo. Salamat sa inyong